Sakay na lang kami ng bus para makauwi. O, andito na yung bus. Sakayin na lang namin. Ayan na yung bus na sasakyan namin, guys. Pauwi na kami. Alam kong boss red. Balot? May balot? Oh, look. Ganyan. Yan siya. Ganun pa rin. Nalagyan niya. Ano? Wala pa siyang bulb. Wala pa. Di ba hindi naman magagamit doon yung bag nila? So ito lang yung... Ano yan? Kasi sa package to, no? Wala kang pagganyan. Assemble na eh. Oo, dapat ito na lang yung safety mo, yung baso niya. Yun lang talaga. Assemble na. Ah, Assemble mo. pag i-assemble mo yan, ganito. Bukan natin ang isa. And then, Tapos ito yung pinaka ano niya. Tornilyo niya. tutok mo na. Para hindi siya malaglag. Para hindi siya managal. Yan. Harap mo kayo. Yan yung ano niya, stick niya sa taas. Lagay mo yung stick niya. Huwag mo muna alisin niya. Lagay mo yung stick niya. Baka mabasag. Ang puti-puti. Para sa kitchen, wala daw stock. Ganda ka naman. Anyway, yung brand nito ay Hampton Bay. Lagay mo, paano mo yung symbol yung stick niya, kung paano mo i-adjust. Andito yung stick. This one. Mabuti na lang yung stick na may silang pala. Yung stick niya is, pag dudugtungin mo lang, mga rod sila, oh. Rod sila na may mga thread. So, ayan, ganyan. Para lang, ano, ano. Tapos, paano ilalagay doon sa ano? Sa bar. Yung bar mo. Isa lang? Tatlo? Ilan ba yun nasa picture? I don't know. Dito na kami namimili ng mga gamit. Meron Kasi pa. maganda sila. Siguro meron. Wala naman, wala na lang nasa loob. So ito, meron siyang tube. Tignan natin kung paano ito gamitin. Tissue holder. Tissue holder. Oh, this one. Alright. Yung tissue holder. Hindi, parang tissue holder ba ito?
May laman pa sa loob. Puro mga ano lang. Puro hindi lang. Dami niya. Yeah. Sa loob. Tingnan natin kung ito ang tissue holder. Ayan. Tapos pag... Parang ano yata to eh. No, that's tissue holder. Tapos pag nilagay mo yung tissue, iangat mo lang. Oh, yan pala. Saan? Oo. Gumagalaw siya dito. Hmm. So, ganyan siya na-install. Yan. Para makita nyo. Kumusta namin yung pader? Pag tatanggalin mo yung pag lalagyan mo na siya ng tissue, yan mo siya. Na-spin siya. Yung isa. Pwede mo yung ikot. And then, pag isasara mo na siya, maglalak siya dito sa isa. Yan. Ayos, ang gaganda. Ang gaganda ng mga quality, makakapal. Mas tingnan natin yung isa. Dalawa lang. Tatlo. Ayan yung isa. Towel. Bath towel holder. This one. Na ano lang to. Naglalak lang siya dito. Tapos ilalak mo. Yan. Same din lang sa kabila. Kami itang pader. Itang. Yan. Ganyan siya. That's the one. Itong tissue, itong towel holder. Itong may suko. Ito pa. Ito pa. Ito may suko. At mayroon pang isa. Towel holder. Towel holder daw to. Yan. Bakit siya nilagay yan? Tapos saan yung towel? Dito. Yan. Then, kape muna tayo. Kape. Unbox naman natin tong binili naming faucet. Kitchen faucet siya. Paano yung box? Glacier. Tingnan natin. Oh, wow. Ganito siya kalaki. Oh, wala ata talaga siya. Oh, meron ito.
Symbol niya, ganyan yan, Marcy. Hmm. Symbol niya. Ganda niya. Ang laki. Yung stainless niya is makapal. And then, hot and cold siya. May sprayer. Hindi ka naglala. Ganun lang yun. Kasi meron siyang ano dito. So kung napapansin nyo, bumababa siya ng pusa. Meron silang tawag dito. Parang siya yung hihila sa kanya. Ilalagay siya sa loob ng house. Ito. Mabigat siya. So pag nilagay mo siya doon sa house, hindi na siya bababa ng ganito kasi hihilayin siya. Yan. Ang ganda. That's all for now. Then, magkape muna tayo. Ito, black coffee. Sarap, Nescafe. Nescafe! Baka naman!